Let's make no-bake creamy matcha cheesecake. These are the ingredients that you will need. Syempre, you will need Family's Choice Artisanal Powder, cream cheese, magic whisk. Lalagay ko na lang sa caption yung full recipe para hindi ka na mahirapan magbasa. Syempre, kailangan mo rin ng mga containers at saka mga bowls. Gets nyo na yan. So, you will need 1/4 cup ng artisanal milky cream base. Just put it in a heat-proof bowl. Tapos, ilagay mo na rin ang iyong Japanese matcha. Sobrang sarap nito, divas. Pwede siya sa drink, pwede siya sa dessert gaya nito, pwede rin siyang gawing drip or sauce. At yung hinahanap mo na unique na matcha taste talagang nandito sa Family's Choice Japanese matcha. Lagyan natin ng 1/2 cup of water ang matcha at lagyan din natin ng 1/2 cup of hot water ang milky cream base. Itong milky cream base, sobra siyang versatile. Pwede mo siyang gawing substitute for evap, for full cream milk, at for your creamer. Nasa dami lang ng tubig ang sikreto. Let's also stir our Japanese matcha. Make sure na walang matitira talagang asukal na buo. And here is our cream cheese. Siyempre, gets nyo na dapat room temperature ang cream cheese nyo pag gagamitin nyo sa cheesecake para walang lumps. And of course, our very reliable magic whisk. Kailangan natin ng 1/2 cup. Ilalagay na natin to ng diretso dun sa ating malamig na milky cream base. Hindi ka mahirapan dito sa magic whisk. Kahit na hand mixer, kayang-kaya siya. Yan, so just whip it until it becomes nice and smooth like this. Oh, ang ganda, diba? Tapos, ihalo mo na siya doon sa iyong winip na cream cheese. Napakadali ng recipe na to, diba? Pero, wag mong tatawaran. Ang sarap nito kasi sobrang premium ng lasa nito. At napakadali nga niyang gawin. Kayang-kaya mo tong gawin para sa negosyo mo. So, ngayon, paghahaluin na natin, low speed lang muna. Kung mapapansin nyo, wala na ako masyadong dinagdag na flavor. Medyo salty na. Actually, salty talaga, no? Ang cream cheese at ang magic whisk naman is complete with a hint of vanilla. Now, we will process. Next process talaga. Our gelatin, lalagyan lang natin siya ng hot water. Siyempre, mas maganda kung i-bloom mo siya sa cold water muna, pero dahil nagmamadali ako, tsinaga ko na lang siya sa halo. Wala rin namang lumabas na lumps. Pero kung hindi ka sure, mag-bloom ka. Ay, mabuti pa ang gelatin, cold water lang, blooming na. Yan. Dinidivide ko na yung ating Japanese matcha mixture. So, 2 tablespoons sa isang bowl and 6 tablespoons sa isa pang bowl. And yung matitira, dun sa third bowl. Kasi 3 layer yung ating matcha cheesecake dessert. Yung gelatin mixture natin, make sure na pinakalma mo muna siya. Huwag mong ilalagay ng mainit na mainit. Kasi masyadong lalambot yung cheesecake mo. So, idagdag mo lang siya ng pakonti-konti. Siguro mga 100 to 120 Fahrenheit is a good temperature for your gelatin. Ayan, tapos dinivide ko lang siya sa 3 at hinalo ko. At voila, tingnan nyo ang ganda ng kulay. Ilalagay na natin ang ating first layer. Medyo may konting chilling na pangailangan ito. So, after mo mailagay yung iyong first layer, i-chill mo muna siya for about 10 minutes para lang yung ibabaw ay tumigas or mag-harden or mag-set. Yan, tapos yung second layer naman na tayo. Dahil medyo mas thick yung second layer dahil nahanginan na siya, i-flatten mo lang with a spatula at goods na yan. Chill mo lang uli ng bahagya bago mo ilagay ang iyong final layer. So, ito na nga ang ating final layer. Oh, ang ganda. Diba nakikita mo na yung itsura niya. So, bakit malabnaw? Kasi minicrowave ko siya ng bahagya dahil nag-start na siyang mag-set. Takpan, syempre, wag natin ilalagay yan sa chiller nang hindi nakatakip kasi baka mahigop niya yung amoy ng mga galunggong at kung ano-ano pa sa ref ninyo. So, after this, it's best to let it chill for mga 4 hours bago mo siya i-serve. Ang ganda, diba? At hindi kumpleto ang video kung walang tikiman portion. Ito, na-chill ko na siya ng mga, actually, mga 2 hours lang to kasi eat na ako.
Look at that. Ayan na. Look, look, look. See how nice the layers are. Yum! At ito po ang inyong pambansang ante na nagsasabing, mabuhay!